Ano ba namang klaseng buhay ito? Lahat na lang ng tiga. Tiga laba. Tiga saing. Lahat na lang ng tiga. Nasa akin na. Naku, buhay to. Sirap naman ng kalagayan to. Di man lang mahasaan si Mrs. Kung hindi ka lang talaga buntis. Akala ko noon, puro sarap ang mararanasan ko. Hindi pala. Kaya kayong mga kabataan dyan, huwag kayong mag-asawa ng maaga para hindi kayo magaya sa akin. Aba, bulong ng bulong pa tong lalaking to. Parang bubuyog. Berto! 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 Ay naku, ano ba yan? Nagising na naman ang dragon. Maliligo na sana ako eh. Nasaan ba yung shampoo pinabili ko sa'yo? Oo, darling. Nakalimutan ko. Yun yung iniisip ko kanina. Paano yan? Init na init pa naman ako. Ah? Gusto mo paliguan kita, darling? Paano nga ako maliligo kung wala akong shampoo? Sandali lang, darling. Hintayin mo ako. Tingnan mo oh, naninigas na nga itong buhok ko. Oo nga, darling. Ano na naman kaya ang nasa isip ng lalaking to? Ako nga, darling. Kanina pa ako naninigas dito. Ha? Ano? Ang sabi ko, naninigas ng mga tuhod ko. Nangawit kasi ako sa paglalaba. Ah, ganun ba? Akala ko kasi kung ano yung naninigas sa'yo. Saglit lang, darling. At ibibilan na kita ng shampoo sa tindahan. Bilisan mo ah, baka abutin ka pa ng ilang oras. Shampoo lang yung bibilhin mo. Bibilisan ko, darling. Para sa'yo. Para makaligo ka na. O, bakit naman parang masayang masaya ka? Wala, darling. Ikaw talaga. Siguro, masaya ka pag wala ako, no? Hindi, no? Nagiginhawaan lang ang tenga ko. Walang maingay kapag wala ka. Bilisan mo na, kanina pa ako kating-kati. Gusto mo? Kamutin ko yan, darling. Kakamutin mo yung anit ko? Ay, akala ko kung ano na yung ipapakamot mo. Tigilan mo nga ako, Berto. Sige na nga, maupo ka muna. At bibili na ako. Hintayin mo ako dyan, darling. Oh, si Bertong tigasin nyo na. Tanghaling tapat tumatakbo. Nako, si paring liit pala yun. Mukhang nakita ako. Pare, bakit ka tumatakbo? Nagmamadali ka ba? Hindi, pare, nagpapapawis lang. Nagja-jogging ba? Para matanggal ang taba sa katawan. Siya nga pala, ba't ka pala nandito? Nakalimutan ko kasi yung pinapabili ni Mrs. na shampoo. Hindi siya makaligo. Ah, ganun ba? Nako, pareho pa pala kami ng bibilhin. Ikaw pare, anong bibilin mo? Shampoo din, pare. Para kay Mrs. mo? Hindi! Para sa aso namin. Pampaligo daw sa alaga ni Mrs. Ah, ganun ba? Ayaw ko naman magpaligo ng aso niya. Kaya sabi ko kay Mrs., ako na lang ang bibili ng shampoo ng aso niya. Naku, ba't kaya ako tinititigan ng kutong lupa na to? Bakit kaya basang-basa si paring Berto? Bakit? Ganyan ka makatitig sa akin, pare. Ah, wala pare, wala. Para kasing kursunadang titig mo sa akin. Nababaklang ka ba sa akin? Ah, hindi pare. Nagtataka lang ako kung bakit basang-basa ka. Ito ba? Lagot. Mukhang mabubuking na yata ako. Oh no! Si Mrs. kasi. Bakit si Mrs. mo pare? Tinulungan mo bang maglaba? Hindi, no? Ba't ko naman gagawin yon? Kala ko, naglalaba ka na rin kasama ng Mrs. mo. No, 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 no. Yan ang hindi ko gagawin, pare. Eh, bakit basang-basa ka pare? Si Mrs. kasi, aksidenteng nabusan ako ng tubig. Maharot kasi. Ah, ganun ba? Ganyan din yung Mrs. ko pag naglalaba kami.
Hindi naman siguro ako nahalata nitong mukong na to. Sige pare, kauna na ako. Baka naghihintay na si Mrs. doon. Muntikan na ako dun ah. Eh, pabili nga po ng shampoo.